Tumi na. Wala nagibit-bit na. Ah, wala nagibit-bit. Tapos dito yan nadalon sa ano. Bring it back. Buang karon. Ii. Ii ah. Ah. Jinji. Come here, come here. Come here. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Come here, come here. Come here. Tapos ng maligayang araw. Ah, kaya wala mo gibalik ang sinilas. De. Ano na lang na yan. Din ang sinilas. Hindi. Hindi. Sinilas din. Give it. Get it. Get it.